Ayun mga kabaka, welcome na po sa akong channel. For today's vlog is manakop mig tikling. How to catch the tikling? How to catch the tikling mga kaboka? Asa? Ayan ang mong mastermind. Mastermind na mo sa tikling? Mga kaboka, unsaon pag dakop og tikling? Namin diri kasagbutan. Ayan mga kabuka, simulan na namin maggawa ng trap. Ayan ang mga mastermind. Ginagawa mo. A few moments later. Yan. Ang among mastermind si Dong William. Dong William Bonifacio og si MC. Ay mga kabuka, tabangan na ako sila kuan mga kabuka kay para hapon naman gud ba? Ha? Ini dong. Ini ya, anak. Nah. Ubus naman? Ubus na. Ubusin naman. Isa. A few moments later. Ayo, muna yung mukha mga kabukaw. Bakan pag luminig. Sa? Oo. Ay mga kabuka, napaakan mig lampinig diri. Ha?
Ha? Mga kabuka mo na yung nakuha, oh. Tulo ka buok. Oh, di ba? Lampinig. Oh. Wala na. Patay ka rong tiklinga ka. Kaon juga ron na mo ni. Paak pa yung may lampinig, buanga ka. Sakit kayo? Kasi, sakit kayo? Ayan mga kaboka, hanggang dito lang yung video namin. Thank you for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye.